mag-open tayo ng isang box na hindi ko pa na-open. Obviously, hindi ko pa siya na-open talaga. Itong box na to, last year pa to, pero hindi ko pa siya na-open. Ngayon, nakalimutan ko kung ano itong laman. Open natin siya, guys. Wala akong gunting, so ito lang muna gamitin natin. So, open natin. Malapit na. So, hindi ko siya alam kung ano siya, guys. Ito yung sa kaliit. Tapos, oh, argan lotion. Moisturizing lotion. Ayan siya, guys. Tignan natin kung ano yung sa loob. Wow! Ang ganda ng ano niya, guys. Yan, tingnan mo yan. Diba ang ganda? Glass siya. Oh, yan siya, guys. Aamuyin natin. Ang bango. Sobrang bango. So, sa face siya. Tamang-tama, pawala na rin yung ano ko. Yung moisturizer ko sa mukha. Maganda siya, guys. Maganda. Limutan mo magkano. Ano na siguro to. Okay. Tapos yung isa naman, hala, uy, hindi na tumalak ng mabuti. Ala, nagkalat na siya. Ano to? Sobrang liit lang. Ito siya, guys. Sleeping mask. Ayan. Lip sleeping mask. Tingnan natin sa loob. Ayun. Super liit niya. Diba? Try natin yan. Ayun. Yan siya, guys. Tapos ito lang yung laman ng box natin. Yan lang. Yan siya, guys. Argan oil tsaka yung lip sleeping mask.